Kamusta so, kayo? Punda tayo dito sa ating lecture series on Thermodynamic Cycle. So this is the first episode. At ang topic natin dito ay about auto cycle. So first, i-define muna natin guys kung ano ang ibig sabihin ng Thermodynamic Cycle. Thermodynamic Cycle is a cyclic process consisting of series of thermodynamic processes which takes place in a certain order in a such a way that the final state coincide with the initial state. So, kung makikita niyo dito, yung cycle ay binubuo siya ng mga processes. So, pag sinabi natin thermodynamic processes, ito yung isothermal, yung pinag-aralan sa thermodynamics 1, isobaric, isochoric, isentropic, and adiabatic. So, dapat guys ay may basic knowledge kayo dito sa mga processes na ito. Ito yung mga processes. At yung mga processes na ito, pag pinagsama sama mo siya, magiging siyang cycle. So, ganun yan, guys. So, basic lang, ano, yung mga thermodynamic process, basic knowledge dapat dito para maintindihan nyo yung thermodynamic cycle. So, let us discuss first, auto cycle. So, yung auto cycle, meron siyang codename na SBSB. Sabi-sabi, sabi dun sa ibang mga acronym ng na mga nag-aaral ng na mga sa board examination, yung mga nag-review. Ang acronym niyan ay sabi-sabi ni Otto para madalang matandaan yung processes niya. Itong sabi-sabing ito, yung SBSB, ito yung processes. So ito yung from point 1 to 2, constant entropy, kaya S. From point 2 to 3, constant volume. From point 3 to 4, constant entropy ulit and 4 to 1 is constant volume. Guys, sa ibang ano, processes, dito yung nag-uumpisa. Ito yung number 1, ito yung 2, 3, and 4. Wala namang problema yan, guys. Kahit saan siya mag-uumpisa dito sa dalawang point na ito. Pero usually, ang umpisa niyan ay nandito talaga siya sa expansion. Pero pwede rin siyang simulan dito sa compression. Meron kasi mga books na dito siya nag-uumpisa. Ito yung 1 niya baliktad at ito yung number 4 niya. So, for the purpose of instruction, gawin natin yung point 1 dito. Guys, so yung 1 to 2, ito yung isentropic expansion process. So, may kita nyo guys, pag sinabi natin isentropic expansion, yung delta Q niya, ito importante rin itong maintindihan nyo ito. Yung delta Q, yung change in heat, wala siya dito sa process 1 to 2 kasi isentropic. So, dapat na inyong maintindihan na napakabilis ng process na ito. Kung meron man siyang heat transferred to the surrounding or given by the surrounding, ay napakaliit niya, negligible siya. Kaya ito ay tinatawag natin na delta Q here is equal to zero. Samantala, dito sa 2 3, constant volume heat rejection process. So, since meron siyang heat rejection, Antigens in Kyunyo dyan, eh, siyempre, meron yan. That is MCV delta T kasi constant volume process. Kaya, eh, dito guys, ay meron tayo itong specific heat at constant volume, yung CV. At ito namang delta T, ay ito yung difference ng 0.3 and 0.2. So, to find the Q na nireject dito sa point na ito, you use this, delta Q is equal to MCV delta T. So, yung 3 to 4, isentropic compression ulit. Ito yan. S constant. So, delta Q uli is equal to zero. So, sabi ko nga sa inyo, napaka iksi ng time, split seconds, ng process ng 3 to 4 sa auto cycle, kaya walang chance na magpasok yung heat during the cycle or ma-reject yung heat during the cycle. At kung meron man, ay very negligible yung guys. Kaya, ini-equal natin yan sa delta Q here is equal to 0. Samantalang yung process 4 to 1, constant volume heat addition process. So, simpre may heat addition. So, absolutely, meron din siyang delta Q, which is MCB delta T. Okay, so, ang delta T naman dito ay yung T1, final temperature minus T4. Ang delta T dito, yung final temperature T3 minus T2. Kung makikita nyo dito yan guys, yung heat rejection niya ay magiging siyang negative kasi yung final temperature niya is lower than the initial temperature. Sabagay, sa convention of science naman talaga, yung heat rejected ay dapat negative siya. Yun namang heat addition dapat talaga positive siya. Kasi heat added, yun yung convention of science sa heat. So sana guys ay naiintindihan nyo itong processes na ito. Sabi ko nga, itong mga processes na ito, pag pinagdugtong-dugtong, yun na yung cycle. So, ganon yan, guys. Kaya important yung thermodynamics one kasi doon yung pinag-aaralan. So, pag-aaralan natin yung mahalagang concept dito, yung finding the efficiency. So, makikita niya dito, guys, ang efficiency, similar yan. Yung efficiency is always equal to the work done overheat absorb. Yung work done dito guys, ito yung output, useful output na tinatawag. Useful output, work done by the cycle. At ito naman yung heat absorb, ito yung input. Kaya ang efficiency ay useful output divided by input. So wala naman kasing ibang input dito guys sa cycle na ito. Eh, kundi ito yung heat absorb. Dito yan sa banda dito sa 4 to 1. Yan siya nag-absorb ng heat. Diyan combustion process. Ito namang work done. Siyempre, if you apply the first law of thermodynamics, di ba meron tayong uh, energy in is equal to energy out. Heat in is equal to heat out. So, yung entering lang naman na heat dito ay yung QA. At yung mga leaving ay yung QR. At saka yung W. So, Q is equal to QR plus W. Or W, the work done by the cycle can be written as QA minus QR. Ito yan guys dito. So work done is equal to QA minus QR. Kaya kung given yung QA in QR, automatic masusulong mo agad ang work. At automatic masusulong mo agad yung efficiency. Kasi itong heat absorb, ito naman yung QA. So sana naiintindihan nyo guys ha, yung ganda ng equation na ito. So kung ang problem ay given yung QA, given yung QR, automatic masusulong yung efficiency at masosol mo din yung work. So kung hindi naman given ang QR, QA, and W, so pwede mo naman siyang isolve using this formula. Kung ang given naman niya ay temperature. Halimbawa, sa 0.1 1 and 4 ay given ang temperature, so makukuha mo yung QA. By this formula, MCB delta T. Yun naman, guys, CB ay nasa table naman yun. Pwede nyo naman yung isa ulo, i-memorize. At yung mass ay usually given naman yan. At kung hindi yung given ay you can assume that is this is unit mass, so one kilogram or one pound. So ganun yan guys ang pagsusolve nitong formula ito. So important lang yung T1, T4. Ganun din guys yung QR. Kung given yung temperature sa mga points, 3 and 2, so you can solve now for QR. So makapabalik ka ulit dito sa efficiency, di ba? papunta ka ulit dito. So, may kita nyo guys, dito sa mga cycle, kung alam mo ang mga temperature nyan, at 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, or alam mo din yung pressure nyan, specific volume, solve mo lahat ng pinahanap, maging man ay work, efficiency, QR, or QA, using these equations. So, by simplifying guys, ito, itong QA and QR pag sinubstitute yan dito sa equation na ito na original output divided by input at sinimplify mo guys makukuha mo itong efficiency in terms of temperature so that is 1 minus T3 over T4 so yan guys ang efficiency nya kung given agad yung dalawa dito T3 and T4 kuha mo agad yung efficiency at kung ang given naman guys ay yung volume Halimbawa, ang given guys ay V2 in V1 or V3 or V4, kuha mo din yun agad yung efficiency. Bakit? Kasi kukunin mo lang yung R. So, what is R? That is your compression ratio. That is V2 over V1 or V3 divided by V4. Kasi equal to guys, V1 is equal to V4, V2 is equal to V3. So, pag nakuha mo yung R, automatic guys, pwede rin itong gamitin. 1 minus 1 over R is to K minus 1 where K is the specific heat ratio. Usually guys, we take that as 1.44 air. Kung hindi siya given, i-assume nyo siya as always 1.4. Pero kung given siya sa problem, ay gamitin nyo yung kung ano. Kasi minsan ano yan eh, 1.3, 1.5. Depende guys sa problem. At siyempre guys, huwag niyong kakalimutan itong PBMRT. This is a very useful equation here sa cycles. Ang ibig sabihin guys ng PBMRT, kasi tinitik natin ito as ideal gas, yung air. So at any point, P1B1 is equal to MRT1, kung dito sa point 1. Kung nasa point 3 naman siya, P3B3 is equal to MRT3. Sabi ko nga sa inyo guys, kung alam mo yung P, B and T solve yung ano cycle kasi ito lang naman talaga yung properties na importante yung pressure specific volume and temperature at these four points 1 2 3 so let us take this example guys so dito muna tayo ito ay taken from a book sabi dito the efficiency of an auto cycle is 50% and y ito guys y na ito guys itong gamma 1.5 ito yung k natin doon sa equation natin specific heat ratio yan guys yung gamma ngayon that is equal to 1.5 Find the compression ratio. So, given natin, ang N of O2 or the efficiency is 50% at specific heat ratio is 1.5. Ito yung Cp divided by Cb, yung K. So, dapat tandaan nyo rin yan. So, to find the compression ratio R, we know that you know, using the equation, including yung compression ratio R. So, ganun ang pag-solve so guys ng problem. Kung ano yung mga given, hanap kayo ng equation na involve siya. Isipin nyo agad yun. So, dito, since given ang efficiency, and we know that N is equal to 1 minus 1 over R raised to K minus 1, So, we just solve for R here and substitute the value itong N efficiency, substitute here and substitute the value of K 1.5 Dito guys ay 1.5 ang ginamit niya hindi 1.4 Then, the result is R is equal to 4 So, dapat lang guys ay alam nyo talaga yung kanina yung mga equation na yung kanina sa na tinuro ko sa inyo ay dapat alam nyo at marami kayong masosolve na problem niyan. So minsan guys, ay medyo komplikado yung problem. Katulad nito. An engine working on ideal otto cycle, last temperature and pressure at the beginning of isentropic compression as 25 and 25 bar respectively. Find the compression ratio if k is equal to 1.4 and thermal efficiency of engine is 48%. Also find the temperature and pressure at the end of compression. So, makikita nyo guys, ang given dito naman ay yung mga temperature at pressure. Itong 25 degrees Celsius at 25 bar ay nandun yan sa beginning of isentropic compression. Kaya guys, importante yung graph. Marunong kayong mag-graph. Pag nyo itong iismulin ang knowledge sa pag-graph kasi kung hindi nyo alam yung graph ay hindi nyo may lalagay ito sa mga tamang points. So, beginning guys, ibig sabihin nandito yan sa number 3 this is T3 and this is P3 pressure at point 3 so kaya nandito siya T3 is equal to 25 so lagi nyo guys i-convert yan sa absolute in Kelvin kasi yung equation natin involving yun mga absolute yun so 25 plus 273 298 Kelvin at yun namang pressure 1.5 bar so ang 1.5 bar is equal to i-multiply mo siya sa 100,000 newton per square meter. So, that is 1.5 times 10 raised to 5 pascal or newton per square meter. So, K is equal to 1.4 and N is equal to 48%. You always write the given values during the solution. Mas maganda yung nilalagay mo na siya. Mas maganda, maglalagay din kayo ng graph para nakikita nyo ang visual. Now, to find R, p 44 Paggamit na tayo dito guys ng mga equation at yung mga processes. Makikita nyo dito. So ang R, automatic makukuha natin siya dito sa equation ng efficiency. Kasi ang unknown lang naman guys sa efficiency, ang importante lang naman yan, dalawa lang naman yung efficiency mismo at yung R. Kung given ang efficiency, makukuha mo yung R. So from this equation, nakuha natin yung R by simplifying yung n pinunta dito kaya naging siyang negative n yung negative 1 over r raised to k minus 1 nilagay natin sa left side so naging positive so the rest is mga simplification na lang yan guys so, ito ay nilagay dito pinagpalit cross multiplication kaya napalit siya and to solve for r you have to raise both side of the equation into 1 over k minus 1 para makancel itong k minus 1 sa r. So, makikita nyo, r na lang siya. So, ganun yung guys, ginagawa yung simplification. So, makita nyo, alam naman natin yung k, alam natin yung n, we can now solve for r. So, nandito na yan guys. So, you just substitute n, 0.48, 48%, 48 ito. At ito namang 0.4 ay shortcut na siya ng 1.4 minus 1 kasi meron tayo ditong k minus 1. So, we have R now, 5.13. Itong R na ito, guys, ay magagamit natin to sa pag-solve nung dalawa pang requirements, yung temperature at pressure. So, makita nyo, guys, uli, yung R is equal to B3 divided by B4, compression ratio, or equal also to B2 divided by B1. So, makita nyo, guys. So, ito na yung sinasabi ko. Gagamit kayo ng process sa pag -solve. Diba? Itong 3 to 4 is process ito. Isentropic process. Isentropic compression. Bakit 3 to 4? Kasi alam natin yung alam natin yung temperature sa 3 at alam din natin yung pressure sa 3. So, para makuha natin yung temperature at the end of compression, yung T4, we use 3 to 4. Huwag kang gagamit ng 4 to 1. Na process Kasi wala tayong masyadong alam dito sa 1. So, dito tayo sa may alam, dito kadudugtong Ganun yan guys. So 3 to 4, meron tayong isentropic compression that is isentropic Tb raised to k minus 1 is equal to constant. Or T4 B4 raised to k minus 1 is equal to T3 B3 raised to k minus 1. So yung T4 divided by T3 natin guys, that is equal to v 3 over B4 raised to k minus 1. So ito mga guys, makikita nyo, magagamit na natin itong balyong ito. Kasi yung B3 over B4, that is 5.13. So, ilalagay mo lang yung 5.13 dito. Right? Yan. Tapos, raise to K minus 1, 1.4 minus 1, 0.4. And, alam din natin yung T3. di ba dito? 298. So, kaya ito guys, ay nakuha yung T4, 573.14 Kelvin. Or, in degrees Celsius, 300.14 degrees Celsius. So, ganun yan guys. Kung nakita nyo, yung temperature at pressure and specific volume sa mga points importante eh. kasi gagamit ka doon ng mga processes yung may mga TV P over K, PB is equal to constant, yung mga ganun guys, ginagamit yan kasi makikita nyo, PBT lang naman yan guys, PB and T, yung importante dyan ng mga properties. So, makita nyo ulit dito, di ba? Ang ginamit na naman dito ay PB, di ba? PB is equal to constant, 3 to 4. Bakit? Ang hinahanap kasi natin dito ay yung pressure sa 4. Temperature sa 4, T4, and pressure sa 4. So, kung makikita nyo, P4B4 is equal to P3B3 raised to K. P3B3 raised to K is equal to P4B4 raised to K. And by simplifying, P4 over P3 is equal to B3 over B4 raised to K simplifying lang yan guys or P4 is equal to P3 which is 1.5 times ito na lang uli B3 over B4 yan yung nasolve natin kanina compression ratio raised to K1.4 so magkita nyo guys automatic makukuha yung P4 14.79 bar so ang ibig kong sabihin dito guys sa lecture na ito ay madali yung cycles intindi nyo lang yung mga processes. Kasi kung magsosolve ka naman dito sa 1, temperature at vapor, temperature at pressure dito, gagamit ka ng 0.4 to 1 kung alam mo yung mga properties sa 4. At kung alam mo naman yung mga properties sa 2, pwede ka namang 1 to 2. So ganun yan guys. Connect-connect lang siya. Hindi ka pwedeng gamamit ng 1 to 3. Walang process na ganun guys. At wala ding process na 2 to 4. So dapat maintindihan nyo yan. Always 1 to 2. 2 to 3, 3 to 4, 4 to 1. At tatandaan nyo yung mga constant volume process, ano ba ang relationship ng PBT sa constant volume process, iba, ano ba ang relationship ng PBT sa constant temperature process. So dapat guys ay alam nyo yun lahat. At ito is isentropic ito, yung may, may, may mga K. Pag nakikita kayo ng may mga K, isentropic process yan. So yun lang guys ang masasabi ko sa inyo sa anong ito ito ay magpraktis-praktis lang kayo madali niyo matututunan itong mga cycle at kaya pag kayo ay natuto sa auto cycle madali na rin yung diesel preton at yung iba-iba pang cycle so yun muna guys salamat